Department of Education patuloy pang inaalam kung mayroon sa kanilang regional offices ang bumili ng entry level na DSLR camera na Canon EOS 1500D. Ito kasunod ng nag-viral na social media post sa umano'y overpriced cameras. Oh, 'yan ang issue ah. Meron na namang issue sa nakaraang Department of Education pero ito regional level lamang na overpriced camera ang binili, DLSR. Basahin po natin in particular ang balita na yan. Sabi po dito sa balita ng CNN, dated February 1, 2023, posted 2 in the afternoon, Department of Education to investigate purchase of alleged overpriced cameras. Okay, sabi po dito, after laptops The Department of Education on Wednesday said it will investigate another overpricing allegation made against the agency, this time with cameras. O kaya sa mga DDS na anti-Marcos, ingat-ingat kayo sa pagbato ng akusasyon sa kasalukuyang gobyerno kasi unti-unti naglalabasan ang mga kontrobersiya sa nakaraang administrasyon. Hindi ko sinasabi na may say dito ang ating dating Pangulong Rodrigo Duterte, ayaw niya sa korupsyon pero hindi perfect ang Duterte administration. Katulad nito, nakalusot na naman, nakalusot ang laptop, yung Parmalidil. Tapos ito, hindi pa natin alam kung ano ba talaga ang katotohanan dito. Pero ayon po dito sa balita, I quote, maaasahan po ninyo that we will look into this. Yan po ang sinabi nung nakita po natin kanina na spokesperson na si Attorney Michael Powa ng Department of Education. Sabi pa po rito, on Tuesday, activist Renato Reyes tweeted A Facebook post of photographer June Dantes who shared a photo of a Canon DSLR camera allegedly procured by the DepEd. According to the sticker on the device, its acquisition cost was 159,929 pesos. Similar models are sold for around 23,000 pesos online. Tingnan nyo yung halaga, no? Napakalaki. 120,000 pesos kung totoo ito na overpriced doon po sa halagang originally ay 23,000 pesos lamang. The original Facebook post was already deleted. Wala na daw po. Pero nakalagay po doon ang mga sumusunod. And for the record, ayun ito sa balita, it was being claimed that certain cameras were procured back in 2019. O, anong panahon po ba yan? Duterte administrations po yan. If I'm not mistaken and when I look into it ang nasa picture was an entry level camera. But when I asked the public affairs service regarding the cameras being used by DepEd, lahat naman po yan Mark IV. So hindi po siya yung entry level na camera. Okay? So they are not the entry level cameras. Tuloy pa po natin on John, on January 19, the Senate Blue Ribbon Committee recommended the filing. Ito na po yung sa overpriced laptop, ano? the graft and corruption charges against former Department of Budget and Management Procurement Service head Christopher Lloyd Lau and some former and present officials of the DepEd over the overpriced laptops bought in 2021. To prevent similar issues and make it process more efficient and transparent, Powa said the DepEd recently created an office that focuses on the agency's procurement process. Anyway, ang balita ay tumutukoy sa isa na namang kontrobersiya sa panahon ng Duterte administration para sa isang overpriced procurement. At ito po yung DSLR camera na ang sinasabi po, if uh, this is true, ay binili ng halagang 100 55,000 pesos pero sa katunayan ang halaga lamang po nito sa merkado ay nasa 23,000 pesos. Ngayon, meron pong post dito si Mr. Benji Contreras. Nakakatuwa na ipalaw itong si Mr. Benji Contreras kasi talagang siya ngayon ang nakikipagdikdikan sa mga kakampyur na tawagin niya kakampyur. Pero ako naman, tinatawag ko yan na mga DDS anti-Marcos. Ano ang kanyang related post dyan po sa balita na yan. O bago natin puntahan yung iba pang mga post niya, syempre, yung kaugnay po ng balita muna na yan. Teka lang ha, ito, ba diba, Sabi dito ni Mr. Benji Contreras, maliban sa anomalyang overpriced laptops by 979 million pesos ng Department of Education noong nakaraang administrasyon. Noong nakaraang administrasyon, inuulit ko po ah, Meron pa palang overpriced cameras noong 2019. O, oh, lamang ito, syempre, ni Mr. Benji Contreras sa kanyang mga followers. Pero ang punto kasi dito ay pinaparinggan niya ang mga DDS na anti Marcos. Nakala mo kung magsalita, perpekto ang nakaraang administrasyon. Pero ito, sinasampal kayo ng katotohanan. Mga DDS anti Marcos na sa panahon po ng nakaraang administrasyon, hindi po perpekto ito. Napakarami pong lumalabas ngayon ng mga kontrobersiya. At paano nyo ngayon sasagutin yan? Samantala ang ating mahal na Pangulo na nagtatrabaho lamang ng maayos, wala namang kayong mga ebidensya pati sa ating First Lady, sinisira ninyo. Itong mga inilalabas na ebidensya nitong si Maharlika Kuno na ebidensya, hindi naman po actually evidence yan. Yan po ay mga artikulo at saka opinion ng mga journalist na katulad nitong si Rigoberto Tiglaw at saka si Montolpo. Those are merely accusations founded on their reliable source, not uh, on the basis of evidence. Ano? O ngayon, kung totoo ang mga sinasabi ninyo at kayo ay nag-aakusa, parang kanina, inaakusahan ako ng umakyat dito na I am peddling fake news, eh dapat kayo ang nagbibigay ng ebidensya at establish ninyo sa proper forum na ako nagpe-fake news o kaya na yung inyong mga komento o argumento laban sa ating Pangulo at First Lady ay may katotohanan sapagkat kayo ay nagtataglay ng mga ebidensya. Pero kung sasabihin lamang ng mga vloggers na ito na katulad nitong si General Macanas, nitong si Maharlika, nilabanat ba'y at iba pa na ang pangulo at ang asawa nito ay gumagawa ng ilegal eh hindi po sa patyon, dapat magkaroon kayo ng pag uh, pagpapahayag ng talagang tamang ebidensya sapagkat ang nag-aakusa, inuulit ko, ang dapat nagpapatutuo sa kanyang akusasyon. Kaya nga ang ginagawa po ng NBI ay nagpila nag, uh, ng reklamo laban kay Gerald Bantag kasi inaakusahan si Gerald Bantag, di ba, na nagpapatay dito kay uh, Percy Lapid. At kaakibat ng akusasyon na yan, ang mga ebidensya, ganun dapat ang gawin ninyo. Hindi yung mag-aakusa kayo, ipapubli, ipapublicity, uh, trial by publicity ninyo, tapos ang hangarin nyo lamang sirain ang reputasyon ng isang tao, lalong-lalo na. Ang hindi naman public figure at celebrity. Ito ang tinutukoy ko ay walang iba kung hindi yung kapatid nito pong si First Lady Lisa Araneta Marcos na si Martin Araneta. Siya po ay isang pribadong individual at sinisira po ninyo ang reputasyon niya sa pamamagitan ng paglalabas kuno ng mga impormasyon na yan na hindi naman nakapondo sa ebidensya. Sabi ng mga follower ninyo, evidence na yung sinasabi ni Maharlika, aba, ang evidence, hindi lamang sinabi. Sabi nga ni Atty. Harry Roque sa kanyang live streaming kagabi, merong apat na uri ng ebidensya. Yun ay originally tatlo. Di ba? Documentary evidence, physical evidence, saka testimonial evidence. Yung physical evidence, included dyan yung object evidence, syempre. Tapos yung ika yung electronic evidence. Yun yung mga dapat na ebidensya na hawak ninyo Maharlika, hindi yung katulad ng ginagawa mo na merong artikulo itong si Rigoberto Tiglaw tapos babasahin mo lamang sa harapan ng iyong mga manonood, merong artikulo itong si Montulpo babasahin mo lang sa harapan ng iyong mga kapwa hitad kasi yun ang tawag mo sa kanila eh, hitad palangga, di ba? Kaya nga ikaw ay Maharlika aka hitad. Pero hindi 'yon ebidensya Maharlika. Ngayon kung sinasabi mo dapat imbestigahan, ng Kongreso o ng Senado, hindi pa rin 'yon hindi pa rin 'yon ebidensya. Ang Senado at ang Kongreso, hindi po sila tumutukoy sa katotohanan. Sila po ay nandiyan para mag-imbestiga lamang at alamin ang mga pahayag <coughs> ng resource person at kung ito ay hindi nagsasabi ng totoo, ay eh pwede silang mapagharap ng kasong perjury. Pero kung sila naman ay nagsasabi ng katotohanan at kinakitaan ng Senado at ng Kongreso ng pagkakamali, wala rin ang Senado at Kongreso sa posisyon para sabihin na itong mga tao na ito ay talagang gumawa ng mali sapagkat recommendatory in nature lamang ang Kongreso at ang ang House of Representatives at saka ang Senado. Kaya tingnan nyo, di ba, ayon sa kanilang pagsusuri, may mga dapat kasuhan sa importations na nangyari noong panahon ng dating Secretary Executive Secretary na si Attorney Vic Rodriguez, sinabi ng Senate Blue Ribbon Committee ay dapat kasuhan ang apat na katao ng kasong administratibo at kriminal. Ang tinutukoy ko ay walang iba kung hindi si na Undersecretary Leocadio Sebastian, si Valderrama, Serapica si at Beltran. Pero kinalaunan, nilinis ng Pangulo ang kanilang mga pangalan at sinabing wala silang pananagutan. Instead, ang sinabi lamang ng ating Pangulo sa kanyang naging desisyon through the executive secretary ay pinagsabihan na lamang sila na dapat mas maging mapanuri sila sa mga susunod na pagkakataon in short mga tol walang kapangyarihan ang Senado para maghusga sa isang tao na di umano'y nakagawa ng pagkakamali recommendatory in nature lamang meron sila sa kapangalawang pagkakataon yung overpriced laptop ang sinasabi na naman ang Senate ribbon committee ay kasuhan ang mga taong binanggit na po natin kanina katulad ni Mr. Lau at iba pa. Oh, kaya maharlika, ka, hindi porket nag-iimbestiga ang Senado at Kongreso ay tama na kagad ang imbestiga na ginawa nila. Tandaan mo ang investigations ng Kongreso is aid is in aid of legislation. Kaya sila nag-iimbestiga ay para makapag-crop sila, makapag makalikha sila ng bill na yung mga nangyari sa nakaraang panahon ay hindi na maulit sa hinaharap dahil meron ng batas na nagsasabi dito na ito na ay bawal. Yon ang punto dyan. Ngayon, pinaghihimutok mo sa iyong Facebook page kasi nakakansela ang hearing dito kay Michael Ma. O, considering na binanggit na natin si Michael Ma, ba mahiya naman kayo, mga DDS na anti-Marcos, sapagkat sino ba ang unang nakipag-usap? sa at sa sinasabi nung si Michael Ma. Oh, nakikita niyo rito, di ba? Oh, nandito sa picture si noon ay pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yan o, from left to right, Philippine President Rodrigo Duterte. Senate Pres Senate uh, Senator Bongbong Marcos pero dapat ito ay hindi na ginamitan pa ng senator kasi hindi na senador dito si Pangulong Bongbong Marcos. Sumlayon Lion President Wang Jinpu and First Tech Machinery Philippines Incorporated President Michael Ma discussing the future of Philippine agriculture. O, Maharlika, ito yung inaakusan nyo kay Pangulong Bongbong Marcos o sa asawa niya, di ba? Nakasabwat, di umano, itong si Michael Ma. Aba, e eh kung ganun ang akusasyon ninyo, nang wala naman pala kayong ebidensyang inaharap, eh baka maakusahan din si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakikipag-ugnayan dito kay Michael Ma na pinagbibintangan ninyong smuggler, hoarder, at saka illegal trader. Ano? oh, balik tayo kay Mr. Benji Contreras. Sabi dito niya, sa mga hipokritong kakampures o mga DDS na anti-Marcos yan ha, ah, maging sa mga media men gaya ni Montulpo na panay bintang kay First Lady. Lisa Araneta Marcos at sa kanyang kapatid na si Martin na konektado daw kay Michael Ma. Allegedly, an onion smuggler. Ano ngayon ang masasabi nyo sa larawang ito? Sabi pa ni Mr. Benji Contreras, si President Rodrigo Duterte ay nakipagtransaksyon din pala noon sa pinaratangan ng mga kakampiurs na onion smuggler na si Michael Ma. O, oh, with the line of thought of the kakampiurs, the anti-DDS o the DDS anti-Marcos, can we also say that former President Rodrigo Roa Duterte was also connected to an alleged onion smuggler? Bato-bato oh, sa langit, tatamaan kayo dito, mga kakampyors, mga DDS na anti-Marcos, katulad ni Maharlika, ni General Macanas, ni Bay, at ng iba pa. Isip-isip kayo. Bago kasi kayo magbato ng mga akusasyon, siguraduhin ninyo na walang baho sa nakaraan. Eh, ito, lumalabas oh. e eh, kung pagbabatsihan natin ang sinasabi ninyong uh, associations ngayon, itong si Mr. Ma, sa kapatid nito yung si uh, uh, First Lady uh, Lisa Marcos na si Martin Araneta, e eh, lalabas din na may basihan itong pagkikita nitong si Pangulong Rodrigo Duterte dati. Ano? Dito kay Michael Ma. Oh, isip-isip kayo mga DDS na anti-Marcos, ha? O, tapos hindi niyo man lang na-appreciate kung ano ang ginagawa ng ating mahal na Pangulo. Sa katunayan, kayo ang ingay-ingay nyo noon nung uh, bumabagsak ang halaga po ng piso against dollar. Pero ngayon, tahimik na naman kayo kasi bakit ang ganda ng nagagawa ng kasalukuyang gobyerno at lumalakas ang piso laban sa dolyar. Biruin inyo pumaas ng 59 pesos point 262 ang isang dolyar sa Philippine Peso noong September 27, 2022. At lintik ang pagtira nyo sa ating mahal na Pangulo noong mga panahong iyan. Sabi ninyo, walang ginagawa ang Pangulo, kaya ganyan ang nangyayari, tumataas ang presyo ng dolyar laban sa piso. O, pero ito na ngayon ang katotohanan, o, no? kahapon nagsarado ang exchange rate ng peso sa dolyar. O yung sinasabihan yung weak na president, pero tingnan nyo naman, 53 pesos na lamang at 845 cents ang katumbas ng isang dolyar. Lumalakas ngayon ang halaga ng piso laban sa dolyar. Dapat i-appreciate ninyo yan. Tapos nandito rin po ang magandang ginagawa ng tunay na malasakit ng ating mahal na Pangulo. Sabi ni Mr. Benji Contreras dito, unang public-private partnership project ni Pangulong Bongbong Marcos ang UPPGH Cancer Center. Ang objective nito ay para makapagbigay ng komprehensibo, dekalidad at murang serbisyo para sa mga cancer patient sa bansa. Ito ang tunay na malasakit ni PBBM sa mga taong may sakit na cancer. Ayan po ay ayon kay Mr. Benji Contreras. Pero kung babasahin po natin mismo ang balita, ito po ang sinasaad. Sabi po sa balita na kanyang senior inaprubahan ng National Economic and Development Authority Board kahapon, February 2, ang University of the Philippines Philippine General Hospital Cancer Center Public-Private Partnership Project. Ito ang unang PPP project sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Layo ng naturang proyekto na makapagtayo ng, ng UPPGH Cancer Hospital na may modernong infrastruktura at magbigay ng komprehensibo de kalidad at murang serbisyo para sa mga cancer patient at sa bansa. Pinayagan ng NEDA ang konstruksyon ng ospital na nasa 6 na bilyong piso ang halaga at may 300 bed capacity. O, nakikita ninyo ang pagmamalasakit ng ating mahal na Pangulo? Ito ay kanyang natutunan sa kadating unang ginang na kanyang ina na si Imelda Romualdez Marcos. Marcos, ano? Alam niyo naman na ang ating dating unang ginang napakatindi ng malasakit niyan para sa sambayan ng Pilipino. Sabi nga ng ating dating Pangulong Ferdinand Marcos, eh, yung puso dapat iregalo sa kanya. Pero nagulat siya kasi napakalaking puso ang iniregalo ng ating dating unang ginang sa ating Pangulo at hindi lamang sa ating Pangulo kung hindi sa sambayan ng Pilipino. Ano po yon Yung pagtatayo ng Philippine Heart Center. Kung naalala nyo yung talumpati ng ating mahal na Pangulo nung pinasinayaan ang, ang, ang dating Pangulong Ferdinand E. Marcos na talumpati niya nung pinasinayaan ng Philippine Heart Center. Yun yung pabirong binagkit ng dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. O, at ngayon, yan po ay isinasabuhay muli ng kanyang anak na kasalukuyan ating pong Pangulo. O, malasakit para talaga sa mga mayroong sakit. I am not saying na ang mga nakarang administrasyon walang malasakit. Pero makikita po natin ang ating Pangulo ay ginagawa ang lahat para po sa ikabubuti ng bansa. O, ano pa ang banat dito? Dito pong si Mr. Benji Contreras. O, Meron siyang banat sa nakarang administrasyon muli. Sabi niya, nasaan na pala yung balance na 1,000 pesos na dagdag sa SS pension na ipinangako ni President Rodrigo Duterte noong 2016? Kayo pong mga SSS pensioner, may natanggap na po ba kayong karagdagang isang libong piso na ipinangako ng dating Pangulo? O sabi kasi dito ni Mr. Benji Contreras, matatandaang nagbigay na ng 1,000 pesos SSS pension increase noong 2018 pero hanggang bumaba sa pwesto si dating pangulong Rodrigo Duterte hindi na natupad na ibigay yung balancing 1,000 pesos dagdag sa SSS pension. May aasahan pa ba kaya? May aasahan pa kaya ang mga SSS pensioners na si PBBM ang tumupad sa hindi nagawa ng dating pangulong Rodrigo Duterte? Oh. At least dito nakikita ninyo na ang dating pangulo maraming mga pangako na hindi natupad kaya wag niyo sabihin perpekto ito tapos ikukumpara niya sa dat sa kasalukuyang gobyerno o sa ating mahal na pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. eh comparatively speaking pag pinagkumpara natin yung per seven months ng nakaraang administrasyon sa kasalukuyang administrasyon ang layo eh pero ayoko nang gawin dahil malaki rin naman ang paghanga ko kay dating pangulong Rodrigo Duterte hindi ko yan binoto pero sinuportahan ko yan ang sa akin lang mga DDS na anti Marcos tigilan ninyo ang pagkukumpara sa dating Pangulo at sa kasalukuyang Pangulo. Dahil patuloy kayong, dahil sa pagpapatuloy ninyong pagkukumpara sa ating mahal na Pangulo at sa dating Pangulo, e eh na-expose tuloy yung mga negatibo sa nakaraang administrasyon. Nahahalong katuloy ng mga tulad ni Mr. Benji Contreras yung mga hindi na dapat na i-issue sa kasalukuyan. Eh ang ganda-ganda ng sinasabi ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos eh. 'di ba? Pangulo siya ng bansa at nandito siya para sa kasalukuyan at sa hinaharap. In fact, hindi na nga dapat binabalikan ito eh. Pero kayo ang kadahilanan kung bakit nababalikan ng mga loyalista katulad ni Mr. Benji Contreras ang mga isyo na ito dahil sa inyo. At inuulit ko, ako naniniwala ako na majority of loyalista kapag ka hindi kayo tumigil. Hindi ako loyalista pero naniniwala ako sa kanila. Na kapag ka hindi kayo tumigil na mga DDS na anti-Marcos, alam naman namin kung sino po ang isinusulong nyo sa pagkapangulo. Ito ang ating ikalawang pangulong, Sarah Duterte Carpio. Pero ang sinasabi ng mga loyalista, kapag ka hindi kayo tumigil sa paninira, hindi nila kayo kakampihan sa 2028. At ganun din ang gagawin ko. Hindi ako kakampi sa inyo kahit ang tumakbo ay si Dasi kasalukuyang ikalawang Pangulo, Sara Duterte Carpio. Dahil sa mga ginagawa ninyo sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Kung ayaw ninyo na mawala ang boto ng mga loyalista at ng mga supporter ng ating mahal na Pangulo sa ating ikalawang Pangulo, maglaylo kayo sa ginagawa ninyong paninira sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Kung nangangarap kayo na mapatalsik ang ating kasalukuyang Pangulo sa pamamagitan ng EDSA 4 sa panaginip na lamang kayo, mga rap, sapagkat hindi po yan mangyayari. Alam na alam na ng ating Pangulo kung paano traidurin sa nakaraan. Na-experience nila ang mga ahas sa Malacanang noong mga panahon iyon. At ngayon, kung sinasabi ng mga katulad ni Maharlika na may ahas sa Malacanang, hindi na mauulit pa ang pagtatraidor na nangyari sa pamilya Marcos noong 1986. Matalino ang pangulo natin na ayaw niyong kilalaning pangulo. Sinasabi ninyong weak ito, pero ang weak na pangulo ang nagtatanggol sa kinikilala niyong strong na pangulo. Ang weak ang na pangulo ang nagbibigay ng solusyon sa mga epekto ng hindi nagawa ng nakaraang strong na pangulo na kinikilala ninyo. Yan ang katotohanan ngayon mga tol. Kaya inuulit at inuulit ko, tigilan ninyo si Pangulong Bongbong Marcos nang sa ganon, magkaisa tayo na iboto si Vice President Sara Duterte Carpio kapag tumakbo siya sa pagkapangulo sa 2028. Otherwise, mahahati ang boto at hindi na mauulit pa ang kasaysayan na nagkaroon tayo ng pangulo sa ikalawang pagkakataon na majority of votes ay nakuha ng isang kumandidato sa pagkapangulo. In fact, nga po ay natatangi sa kasaysayan ng bansa eh. Kasi dati, Two party system lamang tayo eh, kaya automatically ang mananalo ay majority votes. Kaya yung unang mga nanakakuha na ng majority votes eh kapalit-paliwanag naman ano na makakakuha talaga sila ng majority votes. But after ng 1986 nung nakrap ang 1987 Constitution kung saan multi-party uh, system na ang politika dito sa atin, walang sinumang pangulo ang nakakuha ng majority votes lahat minority president to include also your strong president na si dating pangulong Rodrigo Duterte minority president lamang si pangulong dating pangulong Rodrigo Duterte pag pinagsama-sama mo ang mga boto ng nakalaban niya sa nakaraang halalan matatalo siya pero ngayon ang ating pangulong Bongbong Marcos kahit pagsamahin sama mo ang mga boto ng nakalaban niya sa politika hindi pa rin sila mananalo. Boto ni Lenny Robredo, ni Pampilo Lacson, ni Manny Pacquiao, ng iba pang mga kandidato si Leo De Guzman at iba pa, kahit pagsamasamahin mo 'yan, hindi aabot sa 31.6 million na majority votes na bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos. At kung gusto niyang maulit 'yan sa hinaharap sa inyong isinusulong na presidente. Tigilan ninyo si Pangulong Bongbong Marcos sa mga walang basiyang paninira ninyo. Okay lang ang maging constructive critics, critics. Pero kung kayo ay negative critics tapos wala namang pinaguhugutan ang inyong mga paninira sa gobyerno, tigilan nyo. Dahil nadidismaya na sa si inyo ang mga supporter ng Pangulo at ang mga loyalista. Nagbibitiw na sila sa kaliwat kanan ng pahayag na hindi nila iboboto ang isusulong ninyo sa pagkapresidente. Paalala lang yan, mga DDS na anti-Marcos. Hindi pa huli ang lahat. Pitong buwan pa lamang sa panunungkulan ng ating mahal na Pangulo, may gitlimang taon pa ang magiging ampalaya puso ninyo. O, ano kasi sa puso naman at isipan nagkakaroon ng ampalaya feelings eh. O, kung hindi kayo titigil, baka hindi manalo yung isinusulong nyong Pangulo. Ang daming threat ngayon, nandyan si Senator Rapi Tulpo na kung titingnan nyo, lumalakas ang kanyang... Uh, kanyang karisma sa publiko dahil na rin siguro sa mga vlogger na sumusuporta sa kanya at yung kanyang pag-grandstanding sa Senado nagugustuhan ng marami ding mga Pilipino lumalakas siya sa totoo lang gusto nyo ba na magbanggaan ang dalawa si Senator Rapi Tulpo at saka si Vice President Sara Duterte sa 2028? at hindi pumanig kay Vice President Sara Duterte ang mga loyalista at supporter ng ating Pangulo. Di ba hindi nyo naman inanais yun? Gusto nyo manalo si Vice President Sara Duterte. Kung gusto nyo siyang manalo, huwag nyo sobrahan ang paninira sa ating mahal na Pangulo. Lumebel lamang kayo sa tamang kritisismo. na to the extent na sisirain ninyo ang kredibilidad ng Pangulo nang wala kayong basihan. O maraming maraming salamat. Magbabasa na muna ako sa inyong mga komento. ang sinasabi pa nga dito ng ilang mga loyalista, si Senator Amy Marcos eh. Pero ako kasi mga tol, naniniwala ako na hindi kakalabanin ni Senator Amy si Vice President Sara. Maganda ang pagkakaibigan ng dalawa. Baka ang mangyari pa nga dyan, mag-tandem yan eh. President si Vice President Sara, tapos Vice